Love, mali. Gorilla. Bakit E? Bisaya ka man. Gorilla? Good morning! Ano ba sabi ko? Sabi mo, G-U-E. Gorilla? Ano ka? Gorilla. Guerrilla. G-U-E-R-I. G-U-E. Gorilla yun. Gorilla yung sinasabi mo. Oo. Gorilla. Gorilla sinasabi ko. Gorilla. Ano ba yun? Gorilla. Ito. Gorilla. Oh, ito. Gorilla. Okay. Sige po. Good morning. Uy, pansin mo naman ako. Ibis brains. Save mo. Oh, ready na tayo, ha? Hello! Yo! What's up? Wala tayo sa dansalan. Oo nga. Kain, guys. Thank you sa food. Oh, dami. Saan yung restaurant mo? Saan po ko dyan? Ay, hindi. Kumain. It's, Sa inyo pala yun? Kumakain sila Joem doon lagi. Sa Oh, ganda naman ang weather sa mga shop. Really? fifth wheel. Yung statue of Liberty, yung tinatagal mo. Mahaba. Ano kaya yun? Tungkol. Naka-block po kami lahat. Right, Except si Dito V. Hi! Maniwala ka. May tindahan pala dito. Maniwala ka. Let's go, bro. Tayo na lang magawa. At least hindi yung chinelos yung mismo. Yung Three Idiots, Oo, okay rin yun. yung pinaka ano mo. May pare ba tayo, Tay? Kuha ka usay. Kuha usay. Ito, 5. Oof. May feelings ka din. May coins ako. Ikaw ang witness. Magkano to? Okay. Ilan to? Dito. Kasi ikaw ang hahawakan niya yung wrist ko para hindi ako makagalaw. Okay? Para hindi ako magdaya. Nothing under, nothing above, sa side. Wala akong table, wala akong sleeves para magtago ng coins. Okay? Ilan to? Tignan mo. 1. Magic time. Ilan to? 1, 2, 3. Ilaw. Yung ba yung Ano yung sinabi ko sa'yo? It's 50. ano? Magic time. It's magic time. Ngayon, watch. Close. Naku, pag nandito yan, iyak ako dyan. Close mo yung fist mo ng sobrang tigas. Kahit i-relax mo na tong kanan. I-relax mo na to. Sige, baba mo yung kanan. Dito lang ah. Sige naman pa. Lakas mo pa eh. Ayaw mo pa. Sige. Squeeze. Oh, tingin ka lang. May nararamdaman kang parang mainit. Konti, konti. Yan na. Okay. It's magic time. 3, 2, Iiyak talaga ako pag nandito to, promise. Wala. okay, okay, okay. Wala. Countdown tayo. Go. 3, 2,
One, slowly. Sobrang ano niyo. Magal. Ano sinabi ko kanina? It's magic time. It's magic time. It's Magic. It's magic. ano oras? Tignan. Ayoko na! Hindi na ako inumakan eh! Wait, alalaan ko yun. Hindi ako inumakan! Magic ka pa! Ayun na yan! Magic ka pa! Men, legit kami. Gusto ko mag-yossi, sobrang galing. Gusto mo mag-ano? Gusto ko mag-yossi, sobrang galing. Wait, asan yung 5? Ay, naku. Ilayo mo yan. Hindi natin iuuwi yan. Kailan naman 5 piso yan? Sa akin. Magbantay ka lang. Gusto mo sa'yo na lang? Pati mo nakakagat-gagat pa rin. Hindi rin. Hindi galing sa akin yung 5 eh. Oo nga. Galing sa'yo. Oo nga. Oo nga, galing sa relo mo. At saka, hindi niya ako hinawakan. Saan nang galing yung, saan napunta yung 10? Asan yung 10? Tinanong mo rin sa akin. Saan napunta? Oo nga, no? Hindi mo may mga tanong ba? Baka nasa bag ko. Wala akong relo. Bari ako sa loob. Nakakatawa. Kong TV. Yes, my name is Gong. Power! Power. This Payaman. Payaman. V. Mayaman. Wow. Hey, Ken Johns! What's up, buddy? Uy parang ano to? Oh, question kayo guys, hey. Nakaka-ground no? Hindi. Pag nagsinungaling ka, Okay. kaya huwag kang magsinungaling. Kaya huwag ka magsinungaling. Uy, wag yung mga about pastor. Question, guys. Question. Question. Totoo na ba to? Oh, Kong. Love, dito ka muna, support. Mamaya ka na dyan. Ano ba yan? Support mo na kasi comics. What's question? Ako magtatanong sa kanya ha, mabubuking ka ngayon. Ikaw naman magtanong sa kanya. Sige. Pag Nagsinungaling. nagsinungaling siya, o kuryente siya. Uy, kuryente talaga, hindi pa pwedeng ground lang. Kuryente to, hindi ground. Uy, kuryente to, hindi ground. Ground. Ground lang? Kuryente to. Di ba pareho lang yan? Hindi ground, di ba? Ganun lang. Whatever makes you feel safe. Okay, game. Ano bang sexing angulo yan? Game love. Kinakabahan na ako, wait lang. Lang. Wait lang, mag-ano lang ako. Wala pa. Advantage mo na to, bro. Go. Meron ka bang... Wait lang, kinakabahan ako. Ikaw kaya dito? Meron ka bang mga ka-chat? Wala! Wala. Shit, may ganyan pa. Kinabahan na ako. Wala. Wala nga. Wala. Ah. Ang galing, ang Ako galing. naman. Ano man? Nakausap ko yan eh. Kausap. Oh, ganti ka naman, V. Hindi ka. Patay. Hindi ka makatingin sa akin. Tingin ka sa akin ngayon. Labas mo yung tapang mo. Sorry. Tatawa. Yan. Nagaganti lang siya. Okay, game. Ito yung matagal ko nang kinikim-kim. Yan na, may pasana naman siya sa... Ay, may pasali. Ano? Na-attract ka pa ba sa iba? Hindi na. Namamawis ka.
Sabi ka na nga ba? Nasa pa ko! Dito to! Sabi ka na nga! Hindi! Oh my God! Hindi siya nakakagulat lang. 2 years lang tayo. Hindi na madadagdagan. Hindi ka ba? Hoy, totoo yan! Kaya, Kaya may kasalanan ng pag... Totoo yan! sumpa talaga to eh. Kanina yung magic-magic ngayon. Hoy, ano? Kanina pera lang mawawala. Pero pati girlfriend ko. Hoy! Hindi nga. Lokang wala. Hindi pa tayo tapos. Manda siya sa akin. Na-hurt ang feelings ko, John. Akala ko game. Thank you. Salamat kayo. Salamat kayo, ate. Salamat kayo, ma. Joke lang. Iyayakapin kita kapag nilalamig ka, ikikiss ka sa cheeks kapag nalulungkot ka. Gusto ko lang naman lagi kang masaya. Hihilutin kita pagkat ay masama, aalagaan ka kapag nilalagnat ka. Gusto ko lang naman laging okay ka lang. Iyahag kita, ikikiss kita. Klingi man ako, pakialam ba nila? Landiin ka doon, landiin ka man dyan. Sabihin ko sa girls mo, magsapa ka na lang. At kahit ka... Love ko. Close na kami, movie. Uwi na kami. Close na rin ang... Uy! Aw, sa katigod ko. Bakit? Hindi mo maano yun. Wala kang ilaw. Garni. Kami ulit. Please, friends. Tsaka uwi na kami. And... Magbawi na tayo. Bye! If you like this video, please like it and share it. and please don't forget to subscribe and like my Facebook page and also our Instagram. Say bye-bye first. Bye! If you want to order, just check out her Facebook and contact her. Super tipid kasi konti lang pwede na. Thank you, V. Thank you very much. Pati ng baby ko kahit mayari. Oh, alam mo ba na mahal kita. Salamat kaayo.